sa workshop ni Ma'am Che. Sobrang saya, my new friend. Thank you sa workshop namin today by Michelle Shen. Marami kami natutunan about sa makeup and hairstyles. And Thank you kay Ma'am Che sa Creative Make-up Workshop. So, ang dami kong natutunan about makeup. Nagkaroon ako ng knowledge, nadagdagan pa. So,